maximum, fluoride protection. Unique toothpaste, protektado ang ngiti. Unique toothpaste, laban sa tooth cavities. Unique toothpaste, alaga teeth ng family. Unique toothpaste, maximum, fluoride protection. Unique toothpaste, maximum fluoride protection with regular use. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Hi, I'm Lynn Cruz, a businesswoman and happy wife of Tirsa Cruz III. Raising my kids with him to Christian teachings is my joy. I got to know MX3 through my mom. Ni-research ko talagang mabuti ito. Since then, I always make sure I have it in my bag. Taking MX3 capsules with my healthy diet and workout, I'm able to cope well with life's challenges. With God by my side and MX3 in my life, I am prepared to face whatever the future brings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Nandito na ang programang maghahatid ng tunay na kalinga sa bawat mamamayan. Halina't sabay-sabay natin tutukan ang programang maghahatid ng tunay na kalinga sa bawat Pilipino. Hatid ay serbisyo publiko mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Ito ang Radyo Kalinga, hatid ng PCSO. Tutok na tuwing Miyerkules alas 3:30 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapanood din sa pamamagitan ng Facebook Live, sa YouTube Live ng DZXL at sa Signal TV Channel 309. Ito ang Radyo Kalinga. Sa PCSO, walang humpay na malasakit. Kaginhawaan, kinabukasan, lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitaw na to the max. Star Wax, ang #1 floor wax. May waterproof formula. Buhusan man ang tubig, balikin tabang sahig. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitaw na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sundin ang tamang oras at araw ng paglabas ng bahay para makaiwas sa dami ng tao at makaiwas makakuha ng virus. Isang paalala mula sa ACS Manufacturing, maker of Shield Bath Soap. Sample Plus Herbal Capsule. Ako si Roy, taga Santa Rosa, Laguna. Malabo yung mata ko. Sabi ng doktor, may glaucoma daw ako. Pero tinry kong uminom ng Santon Plus Herbal Capsule. Inaraw-araw ko, nawala yung glaucoma. Nabis talaga yung Santon Plus Herbal Capsule. Sample Plus. Bibili sa mga butika. Kasama mo sa kahit anong hamon ng panahon. Noon pa man hanggang ngayon. Naglilingkod sa paghahatid ng totoong balita at serbisyong may puso para sa masang Pilipino. Ito ang RMN Networks. Kasama mo sa pagbangon para sa bagong henerasyon. RMN Networks, 69 na taong kasama mo. Lumipas at magbago ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Mga susunod na opinyon at komentaryo ng programang Sapagkat Mahal Kita ay sariling paninindigan at saloobin ng program anchor at hindi kumakatawan sa posisyon ng DZXL RMN Manila. Sapagkat Mahal Kita. Mahal Kita. Philippine
Filipinos in America. Kumusta na sila? Ano ang kanilang istorya? Yeah, naririnig kayo, Congress woman dito sa New York area. Can you hear our audio? Narinig ko po kayo. Tingin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa sa iba't ibang issue sa kanilang pinakamamahal na bayang Pilipinas. Saan kukuha ng ikabubuhay ang mga mahihirap na ito? Sapagkat mahal kita. Kasama pati kang radio broadcaster na si Don Lino Celle mula sa Amerika at co-host na si Lourdes Escaros. Maririnig ng live sa WRMN New York, USA at worldwide sa pamamagitan ng Facebook at sa YouTube. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sapagkat mahal kita. Sapagkat mahal kita. Tuwing linggo, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito sa Himpilang Extra Large sa komentaryo DZXL 558. I'm coming home to stay. Tingin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa. Sapagkat mahal kita. Sapagkat mahal kita. Talagang malimutan. Sunday, mga kasama dito ho sa Pilipinas. Sabado naman, sa ibang panig ho ng mundo. Sapagkat Every Sunday morning sa Pilipinas, makakasama niyo ho ang programang ito. Sapagkat mahal Samahan niyo kita. kami hanggang alas 11 ho ng umaga at ngayong araw ng linggo ay meron po malaking laban na dapat abangan ng mga Pilipino dahil laban po ngayon ni Senador Manny Pacquiao. Sapagkat mahal kita. Ang legend, makakalaban naman ng Olympian na si Dennis Ugas. So abangan nyo ho yan alas 11 ho ng umaga, pero sa mga oras na ito ay ipinakikita na po etong si Senador Manny Pacquiao at si Ugas para po sa paghahanda sa kanilang fight. Ang kanilang kukunin ay ang World Welterweight Champion o World Welterweight Belt. So abangan nyo ho yan. Mga kasama, ako ho si Radyo Man Lourdes Escaros mula sa Pilipinas. Sapagkat mahal Kumusta kita. naman ang Amerika? Alamin ho natin na andyan mula sa RMN New York, USA, si Radyo Man Don Lino Celle. Magandang gabi. Sapagkat mahal kita. Magandang umaga sa iyo, Miss Lourdes Escaros. Sa Luzon, sa Visayas at sa Mindanao, buhat dito sa WRMN Radio Pinoy USA. Tulad na nasabi mo, ang mga Pinoy right here in America ay talagang nagbubunyi na mananalo si Pacquiao. That's right. At meron tayong mga update na dahil yung isa sa undercard na kasama ni Pacquiao, si Eric Magsayo, Mark Magsayo, pinabagsak yung sa first round yung kalaban pero nakatayo. So ongoing ngayon yung undercard na yan, pero mahusay itong Magsayo na ito. At ang trainer ay si Freddy rin. So yan ang kasalukuyang nagaganap ngayon. At siguro sa loob ng mga ilang minuto pa ay magsisimula na ang Pacquiao and your Dennis Ugas. At bago ko iparinig sa iyo itong parabang huling message niya bago siya makikipaghamok dito kay Ugas, si Senator Manny Pacquiao in-interview rito ng isang mainstream sportscaster kahapon. So nagbigay siya ng straightforward na kanyang opinion kasi siyempre yung mga ibang alam mo na nag-i-interview ay may halo ng kulay yun. Pero ito straight siyang tinanong. Pero mabuti pa patakbuhin ko na at makuha ko ang iyong opinion, Miss Lourdes Escaros. Can you tell all the fans all over the world, August 21st, Manny Pacquiao or Dennis Ugas? What can we expect? Thank you so much to all the fans, the public, all over the world, the media, press, everything. My family, my son, and
fight the order. Thank you so much. And what Yun lang, kinat na nung network, dahil malaking network yon, ABC. Nagpasalamat sa kanya, pero ang sinabi niya ay posibleng ito na ang huling laban niya. Ano sa palagay mo? Seryoso kaya si Manny Pacquiao doon sa kanyang binanggit na yon, Miss Lourdes Escaros? Pero actually, may mga laban naman siyang binanggit na rin niya yan, Don Lino. Ang sa akin na lang, sana ay makuha niya yung titulo sa sinasabi niyang huling laban niya na. Yun lang yung pangarap din namin at yung aming nais na mangyari ngayon sa laban ni Pacquiao at ni Ugas. Ugas o Yugas? That's right, oo. Ano ang mga naamoy-amoy nyo riyan ng mga, kasi may mga critics, may mga pro-Pacquiao, siyempre mas marami yun. Pero dyan sa Philippines, ano ang napipisil nung mga karamihang Pilipino, or meron din kayo mga naririnig ng mga anti-Pacquiao? Marami, Without, actually marami. Discussing the politics of this. Yes. Actually marami. Alam mo, ano na to, sa totoo lang, no? Hindi na siya ganoong kainit, no? Sa mga naunang laban niya na yung tao talagang nasa loob ng bahay, inaabangan ng lahat, tahimik, pinag-uusapan. So ngayon parang, actually hindi parang, talagang ganun yung nangyayari na hindi na siya ganoon kainit na inaabangan, hindi na siya ganoong kainit na pinapanood or papanoorin. Then second, hati na rin yung public kasi ang public, of course, ako as a Filipino, talagang doon ako sa mananalo yan. Pambato namin yan, Manny Pacquiao yan. Pero merong nagsasabi na parang hindi na belt, hindi na yung karangalan ang gusto ng ating pambato, kundi yung makukuha na lamang niya sa fight na yan because alam ng lahat na merong mas mataas na pangarap si Ginoong Pacquiao aside sa pagbuboksingero. No, may mga ibang negative aspect pa tayo naririnig, but anyway, it's very personal, especially sa kanyang pamilya, no? Ang sa atin lamang ay anuman ang desisyon ni Ginoong Pacquiao, nabigyan naman niya ng sapat na karangalan yung ating, sobrang karangalan yung ating bansa. And yun din, sinabi ko nga kanina, marami pa rin yung umaasa na sana'y mananalo siya sa labang ito bago niya itiklop yung lona, no? At ipamigay yung kanyang gloves sa mga susunod na manlalaro ng Pilipinas. That's right. So, ang sabi ni Jimmy Basbas dito sa mga dumarating na information through the Facebook saka sa Messenger, Jimmy Basbas, sorry Don Lino to say, pero knockout si Pacman kay Ugas. Bata pa kasi si Ugas. Well, that's true. He's 7 years younger than Pacquiao. At yung height nila ay hindi like what I said, hindi magkaugma. 5'5" si Pacquiao, 5'9" yung si Ugas. Pero malakas sumuntok si Pacquiao, I have analyzed their fight for the past 2-3 days. Anyway, si Joel Garcia, sinagot si Jimmy Basbas, baka naman baligtad ang mangyari. Si Ugas ang matulog. So, ayan, kita mo na. Si Estolas Ordinoro. What is this, an American or what? Sinagot din si Will Garcia, kung si Bradley at Thurman na parehong mabilis, di umubra. Ang bilis nila sa bilis ni Pacman, parang labanang Margarito at Pacman yan. You see? Ang sabi naman ni Glenn Resurrection, by the way, hati ito Amerika at dyan sa inyo. Glenn Resurrection, unanimous decision yan for Pacquiao, Don Lino. See? Randy Bondok, baka magtatakbo lang si Ugas kapag nalaman na malakas sumuntok si Pacquiao. Romel Santos Ramirez,
no matter what happens, Manny Pacquiao is a legend. Okay? Ang sinasabi niya, manalo, matalo, meron ng pangalan si Pacquiao, which is true, you know. Efaga Penguit, kahit hindi po ko basta manalo lang si MP, referring to Manny Pacquiao, okay na po yun, Don Lino. Okay? Edgar Boy Navarro, convincing victory for Pacquiao. That's it. Hindi ko mababasa lahat ito. Pumunta lang kayo sa Facebook at doon nagtatalo-talo yung mga ating mga kababayan. Talagang ganyan eh. You know, ang ating mga kababayan na Lourdes. Ngayon, hanggang naghihintay tayo bago ko paliparin itong maiinit na mga kaganapan rito sa Amerika na nakaka-apekto sa buhay Pinoy, yung mga kababayan dito sa Estados Unidos, in particular sa nangyayari sa Afghanistan, nais kong, you know, tanong ng lahat sa iyo to kung meron kong mga maidadagdag, you know. Alam mo dito, naging makapansin sa mga Filipino yung binigkas na salita ni Pangulong Duterte ng kumbaga dinidiskwento niya o hindi niya pinapahalagahan ang Commission on Audit. Dinidefensahan niya kagad si DOA Secretary Duque sa report na inilabas ng Commission on Audit. Dahil sovereign entity yan, you know, kahit sinong pangulo ilalabas at ilalabas yan dahil mga auditors yan eh. Sa nangyari ngang ito, siyempre, yung mga may edukasyon dito, lalo na maraming CPAs dito sa New York, siyempre tataka sila, bakit ganon? You know, pwede naman nilang i-contest yun. Makatapos ang report, sa nangyaring ito parang binaliwala na. Pinaligtas na yung posibleng nakagawa ng hindi korupsyon, kundi like what I said last week and the other week. Yung bang parang korupsyon pero hindi korupsyon. You know? So hindi maganda yon. Pero pakinggan natin itong nahagip natin dito sa New York. You know? Saan ba yun? Alam mo, napakarami nagpapadala rito ng nasa sana yung President Duterte. Narito. Well, ang instruction po ng Presidente, saguting mabuti ang mga observation ng COA. Ang COA po kasi isang constitutional body at talagang trabaho niya na bantayan ng kapanambayan. So, importante na sagutin ng mabuti ang mga obserbasyon nito at ang Presidente naman is withholding judgment until after makasumite ng komento ang DOH doon sa kanilang tinatawag na exit conference, no, at magkaroon ng final report ang COA. Paalam din po niya na after sumagot at ang ahensya at nagkaroon ng final observation ng COA, mabigat po yun dahil yan po ang pagbabansihan ng pagsasampa ng kaso. Sasagot pa lang po ang DOH, antayin po natin ang sagot. The President is keen to read the answers dahil medyo mabigat po ang mga obserbasyon. Ang nais pong mangyari ng ating Presidente, naglaan po tayo ng bilyon-bilyon para sa ating COVID response at ang inaasahan niya, lahat po yan ay magamit para mapakinabangan ng taong bayan. Yeah. Well, medyo mas malumana yung dating nitong spokesperson ng Malacanang. You know, gawa ng yung napakinggan ko na ipinadala na clippings galing dyan sa inyo, mismong ang nagsasalita ay si Pangulong Duterte. Kaya ko sinabi na parang
diniskwentuhan na yung inire-report ng Commission on Audit. Ano ang naging reaction dyan ng mga mamamayan na Lourdes? Si Pangulong Duterte ba yung kanina or si Secretary Harry Roque? Si Roque yun eh. Okay, oo, si Secretary Roque. Of course, maraming nagalit dahil ang mismong presidente ang umaalis ng kredibilidad ng kanyang sariling komisyon on audit, no, na dapat ay sinusuportahan para makita natin yung transparency sa lahat ng tanggapan ng pamahalaan. So, dahil sa kanyang naging komento na yon, number 1, nawawala ng credibility ang Commission on Audit. Number 2, nakikita nating lumalaki rin yung ulo ng ilang mga tanggapan ng pamahalaan na may mga problema, discrepancy, unliquidated cash or anuman na kine-question ng Commission on Audit. Ito ay isang, sabi nga ng komisyon, ito ay sampal sa kanilang ginagawang trabaho dahil hindi simple yung kanilang ginagawa. Tapos parang babaliwalain in a national broadcast na sana'y dapat na nakukuha yung suporta ng presidente para matakot yung mga nasa tanggapan ng gobyernong gumawa pa ng kabulastugan. Yeah. Like what I said, yung hinahanap kong English word for that na parang corruption o halintulad, the appearance is corruption. But it is not corruption. Kaya lang, kung babasahin mo yung report at i-interpret mo, maaaring yun ang iyong maging konklusyon sa isip mo. Pero hindi yun ang sinasabi ng mga auditors. Because auditors, like been saying this, they're independent. It is an art. Although gumagamit ng mga mathematics siya, ng arithmetic and all that, pero it is an opinion. Accounting is an art. May kani-kanilang estilo yan. For the president to discount, meaning discount, parang binaliwala mo na. Para kipa, di lahat na ng sangay ng gobyerno, pwede nang gumawa ng kalokohan. Sabi mo nga, Lourdes, which is logical. Parang in-encourage mo na. So, narito mismo, nakita ko yung ipinadalang clipping ni Maginoong, sino ba ito? Boy De Santos, Pasay City. Ako, sundin niyang kuha. Yan ang ayaw ko yung flagging. Huwag naman sige kayong flag ng flag. Tapos wala namang napreso, wala naman lahat. And yet you know that when you flag, there is already a taint of corruption by perception. Alam ninyo, emergency to. It is a matter of life or death. So you have to understand and give it a little elbow room to move. Make emergency purchase, mag-utang. Ang utos ko ganun. Pag ano ang kuha, magsabi nila sa deficiency na mga ganun. Hindi masabihin na deficiency na ninakaw mo yung pera. Deficiency is in really in producing the necessary documents to complete the story. I don't know what it could also run counter to public policy if you do not publish it. Just to inform the people of what is going on. But to the issue of whether the money has been stolen, that is pure. Alam ko gusto mo nang mag-resign, pero alam mo rin na tatanggihan kita. Ngayon, noon, you have attempted to resign twice. Wala ka naman ginawang masama. Bakit ka mag-resign? Do you think papayag ako na may isa dito sa cabinet member magnakaw basket 1,000? You really think that I would allow it? Well, punto siya ron, pero sa mga nag-iisip na nakakaintindi nga kung ano ang auditing, hindi acceptable yun. Kahit na pagbalik-baliktarin mo. At any rate, magawi tayo rito sa Amerika. Namumroblema ngayon ang Pangulo ng Estados Unidos na si Biden sapagkat bumagsak ang kanyang survey, ang Rasmussen ang nag-release.
a very reputable polling na organization. Bumagsak ng 70%. Nangangahulugan na hindi sang-ayon ang Amerika sa ginawa niyang bigla-biglaang pag-alis sa US Embassy sa Kabul, Afghanistan. Sinasabi na ito ay nagpadalos-dalos. Nagpadalos-dalos. Hindi inisip kung ano ang dapat. Kaya mismo ang Pentagon, yung mga analyst, binabanatan siya. Nag-on air sa mga malalaking networks at pakinggan natin ito. Itong isang si Jennifer Griffin, matindi to talaga. Veterana na yan at tumira siya mismo sa Afghanistan sapagkat ikino-cover niya ron ang gyera nung mga nakakaraang panahon. Kaya nagulat siya sa naging desisyon at naaawa siya doon sa mga hindi makapasok sa airport. Pakinggan natin. They were not going to just abandon and then put down their arms and take off. So that's what happened. Thank you very, very much. Jennifer Griffin is live right now at the Pentagon. Jennifer, that is certainly not what we've seen. In fact, the EU foreign chief calls the fall of Kabul a catastrophe. Well, Sandra, I'm having a hard time digesting what we heard because I couldn't fact check it fast enough in real time because there were so many misrepresentations of what is happening on the ground. To hear the president talk about still having an over-the-horizon capability to see what is happening with the remnants of Al-Qaeda, ISIS-K, the Khorasan group, and even the Taliban, that would have required partners on the ground. And what we've seen in recent days is that those partners on the ground have been abandoned. They're in hiding. They're fearing for their lives. They've fled the country. We don't have partners. We don't have eyes and ears. The whole reason that the U.S. military cannot leave the airport to go and rescue any Americans who are out in Kabul when British and French special forces can do so is that they don't have any partners left. They don't have partners there who can help them safely navigate. So I don't see how you can say that with a straight face, that they're going to be over-the-horizon capabilities to see the terror threat in Afghanistan when this is all said and done. The damage done to international relations, international standing, we heard, and I remember at the time when shortly after the Biden administration took over and Secretary Blinken went over to tell NATO allies that it wasn't a discussion with allies, it was we're leaving. And there has been slow rolling and ridiculous amounts of paperwork and 14 steps only in the last 24 hours. The reason you're seeing 6,000 people be flown out on U.S. C-17 planes is because they stopped asking for all those paperwork and they're now flying refugees out. So the reason you see a bottleneck in 9 hours where U.S. C-17s haven't been able to take off from Kabul and get any more Afghans out of Afghanistan is because there are no third-party countries willing to allow U.S. flights to land CIVs on board those planes. They're refugees, and they are not being given permission by this White House to come straight to the United States. Nako. Ang sinasabi, masisira ang credibility ng Amerika sa mga kaalyansa. Kaya, kaninang mga siguro 10 a.m. in the morning, nagsalita ang, ang isang napakataas na pinuno sa Pentagon, no other than, the Chief of Staff na si General Milley. At para magkaroon ng balancing act, yung ginawa na ura-uradang pagbibigay ng pronouncement ni ni Pangulong Biden. Narito ang Pentagon Chairman Chief of Staff, General Milley. We are the United States military, and we fully intend to successfully
successfully evacuate all American citizens who want to get out of Afghanistan. We intend to evacuate those who have been supporting us for years, and we're not going to leave them behind. We will take immediate military action without hesitation. And we also have American citizens and Afghans who supported us for 20 years, also at risk. Now, let me give you an operational update. We've deployed 2 United States Marine battalions, 1 battalion from the Minnesota National Guard. All 3 of those were pre-positioned in theater and deployed the 82nd Airborne Division and a brigade of the 82nd Airborne Division, consisting of 3 airborne infantry battalions and associated enablers. And finally, there was an infantry battalion from the 10th Mountain Division securing the U.S. Embassy in Kabul. In addition, we are operating on the ground with a variety of special operations forces. That, in combination with our ground forces, we have some of the best soldiers and Marines the world has ever seen. In total, there are 20 U.S. maneuver companies currently on the ground, with about 4,500 troops, and the flow continues, up to 6,000. On top of them is the United States Navy and Air Force. We have multiple squadrons of F-18s, AV-8s, F-16s, AC-130s, B-52s, and MQ-9s. We have a significant amount of rotary wing aviation on the ground, including attack and lift helicopters. Thank you. Sumalosep. Kayang durugin itong puwersa militar ng Amerika na nandoon kasalukuyan sa kapaligiran ng Kabul, Afghanistan, ang isang bansa. Kaya yung mga hindi nilalabas ng fake news, narinig nyo, that's him. That's the Joint Chief of Staff, siya ang chairman sa Pentagon. Nagre-report siya kay Defense Secretary Lloyd Austin. Kasi alam nyo, I don't know if I can discuss this with you. Dito kasi ang Pangulo, kapag may desisyong gagawin at hindi sumasang-ayon ang military, the military can overwhelm the president. Yun ang delikado rito sa Amerika. Kaya dapat mag-iingat si Biden. Dahil halatang-halata na hindi niya naiintindihan yung mga pinagsasasabi niya. Kanina, narinig niyo yung entrada niya. Thank you very much, Pwede ko ba magsalita nung ganon matapos mo sabihin na I can guarantee that everybody will come home. Do you have the machinery? Do you have the bordigera? Yun ang niliwanag nitong sa Pentagon. Na dapat sinabi mo na yun bago nagsalita. Dahil wala na. Nagpupuga na yung mga kakamping mga Afghan na tumulong sa Amerika doon. At pinagpapapatay sila. Yung mga naririnig nyo na mga nahulog sa eroplano, yun ay mga nag-uukyabit. Doon sa eroplano nagte-take off na, 2 namatay doon. Walang kinalaman doon ang Amerika. At, walang napapaslang na Amerikano ron na US passport holder. Dahil yun, kasama namin doon si President Biden. Kasama ron ng militar na kami sa ngayon, na kapag may isa, kahit na isang may dalang asong American citizen doon at kinitil ng isang Talibano, dudurugin lahat sila ron. Forget about it. I can go on the record on that. Narinig nyo, sabi ni Pentagon Joint Chief of Staff, General Milley, I assure you that we are ready to do what's necessary kung kailangang gawin. Meaning na kung pakakawalan lahat yung mga binanggit niyang mga bordigera na yon, ay gagawin yon. Kaya ang mga Talibano ngayon, ang mga sinasaktan lang
Ang mga kababaihan doon, pinapasok sa mga bahay ngayon. Kawawa naman yung ating mga, mga Pilipina na nandoon pa rin hanggang ngayon. Ayaw pa rin umuwi, nagbabaka sakali. Kung kayo nakikinig dyan kung saan man, come home sa Philippines. Lalala yan. Matagal na nating pinag-uusapan yan. Nung Mayo, sinabi na aalis ang Amerika dahil yun ang ginawa ni US President Trump. Pero hindi pa bigla-bigla. Ang sabi niya, mag-iiwan muna tayo ng mga 6,000 na puwersa. Yun ang nandoon ngayon. At bago niya ginawa yon, pinaksakan niya ng 2 bomba, yung 2 bundok doon na may siguro mga 200,000 na mga terorista, patay lahat. Do you hear that from mainstream media? Of course not. Dahil siyempre, hindi nila palalabas yung bida si Trump. Doon sa mahabang salaysay ni Biden, sinabi niya, we owe it to former President Trump. Siya ang nag-design nito. Kaya tayo umaalis na ngayon. Kinausap niya mga Talibano na kapag gumalaw kayo ng kahit na sinong Amerikano, tuturugin namin kayo. That's exactly the word in English. I don't know how I will say it. The former US President Trump. Ibang utak nun eh. Hindi naman politiko yun eh. So nakaka-abala yun. Pati sa press secretary ng Pentagon, natataranta lahat sila. Sabi, ano ba naman itong ating presidente? Naman ng Judas. Kung ano-anong mga nalalaman tuloy ng mga tao na hindi dapat. Pakinggan natin ito. Shortly thereafter, the first C-17 landed with U.S. Marines on board, and the next C-17 is preparing to land as we speak with members of the 82nd Airborne Division. The U.S. military continues to supported the State Department with the closing of the U.S. Embassy in Kabul, moving several hundred personnel by helicopter. Those personnel remain safe, and as I said earlier, we are in charge of air traffic control, and that includes with commercial contracted military air. We expect to maximize our throughput of all means of transportation over the next coming days. Again, our focus right now is to maintain security. We're proud of the professionalism and the skill of the soldiers, sailors, airmen, and Marines. We are absolutely prepared to respond and self-defend if necessary. John Kirby, Pentagon Press Secretary. Nililiwanag lang. Dahil nga medyo magulo yung mga pronouncement ni President Biden. Kasi matanda na, minsan di niya na matandaan yung pati yung mga opisyalis sa Pentagon. Hindi niya alam kung anong mga ranggo. Sabi niya I keep calling him a general. Meron bang ganun presidente ng Amerika? Sumarios talagang kikilos na yung mga nakapaligid para wag magkaroon ng hindi magandang pahid ang Amerika sa international na paningin ng mga alliances. Dahil pumapalag ang Germany, pumapalag ang France, pumapalag ang napakarami sa Western world. Na bakit daw ganun ang pagkakaalis ng Amerika na bigla na lang na iniwan yung US Embassy doon. Sana man lamang inuna daw muna yung mga empleyado. Hindi, mas nauna pa yung mga sundalo. Tapos umasa lang doon sa mga natirang skeletal force. At yung 6,000 mga nakakalat sa buong Kabul, hindi pa naka-organize. You see?
Kaya narinig nyo kung paano binanatan ng Pentagon analyst na si Jennifer Griffin. Ay, nako. Anyway, wag naman sanang dumalayan, pero ang sinasabi nila, baka babalik na naman yung dati na mga, September, alam mo na, 11, dahil 20 araw, andiyan na September 11. Maybe less. Anibersaryo. Yun ang sinasabi ko na napakahirap. Napakahirap, Kuya Eddie. Ngayon, sa Canada at US, dito, nais kong emphasize na yung mga nandito sa inyo, sa Amerika na Pinoy, tayong lahat, pwede tayo maglabas-pasok sa Canada. I will repeat this again, okay? It's very important. Pero kailangan meron tayong dalang ebidensya na tayo ay merong turok ng bakuna. Kung wala tayong maipapakita, pababalikin tayo ng kanilang, border patrol sa Amerika. And the same also sa mga Canadian. Kung wala silang, bakuna, wala. Pababalikin din natin sila. Nai-interrupt ako rito, gawa ng magpayo. Did it? Yeah. The Filipino guy, pinabagsak. What round? 9th round. Filipino magpayo. Mark Magpayo. Is that his name? Magsayo or magpayo? Magsayo. Yeah, my God, nakita ko Lourdes. Tulog hanggang ngayon. Natutulog dun sa floor yung nasuntok. Na si Cessa. Sumalosip, kawawa naman, hindi makatayo. Nako, baka yan ang susunod na Manny Pacquiao. Dear Lord. Anyway, narito yung sinasabi ko tungkol sa Canada and US border. Canada will soon be welcoming Americans back. Canada's Health Minister Patty Hajdu tells CTV that the country will allow fully vaccinated U.S. citizens into the country starting August 9th and other fully vaccinated visitors on September 7th. Travelers will have to be fully vaccinated with the Health Canada authorized vaccine. White House Press Secretary Jen Psaki was asked on plans to reopen the U.S. side. Decisions about reopening travel will be guided by our public health and medical experts. The U.S. Travel Association estimates that each month the border is closed to non-essential travel, it costs $1.5 billion. Yan, para hindi tayo maglo-long driving dyan. You know what I mean? You see? Darating ang Memorial Holiday. Millions of us will drive across the state kung saan-saan papunta. Baka yung iba pupunta sa Canada, kailangan meron kayong bakuna. Pinaka-importante ngayon, merong bakuna, lalo na sa New York, dito sa area natin. I would like to emphasize that. Hindi na ngayon pwede na papasok ka sa mga restaurant, sa mga sinihan doon, na makitaan ka na para bang relax ka, like what I said last week. Yung pala wala kang bakuna. Pwede ka nilang palabasin. Labas. Hindi pwede yun. Pero at any rate, hinahanap ko rito kung nasa saan yung isang clipping na maganda yung pagkakasabi ni ni mayor ng
New York City, na magpabakuna kayo niya. Ano ang problema nyo? At ayaw nyo magpabakuna. Kung walang bakuna, wala kayong mapoprobetsyo. Sinimula na. I said it last week. United Airlines at yun ang ibang mga sasakyang panghimpapawid hindi na nagpapasakay ng walang card na nandoon na kailan ka binakunahan at ano ang mga ipinakuna sa iyo. Lourdes, John, bigyan mo kami ng update tungkol sa nababalita rito na pinag-uusapan din ng mga Filipino, no ha? Sapagkat they really care about their relatives there in the Philippines. Na 800 cases daw ang posible according to Undersecretary ng Department of Health ng Pilipinas na si Miss Berhere. 800 possible cases ng Delta virus. Could you give us an update on that, Lourdes? Yes, Don Lino, talagang tumataas yung case ng Delta. Hindi lang yan, nakaka-alarma rin dahil kahapon at the other day ay naitala ang pinakamataas na record ng COVID-19 cases sa Pilipinas mula na nagsimula etong pandemic. Dahil noong Friday, nasa 17,000 plus in one day ang na-i-record ng Department of Health at kahapon lamang ay nasa 16,694. So sabi ng Department of Health, ang biglang paglobo na ito ng kaso ng COVID-19 ay dahil sa Delta variant. So tama yung sinasabi ni Yuse kanina na tumataas nga at dumarami ng kaso ng Delta variant, meron na mga local transmission at yun din ang dahilan na nakikita nila kaya tumataas yung kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Pero talagang meron ng kaso. Oo, ng Delta. Ng Delta virus dyan sa meron na. Metro Manila. Meron na sa Metro Manila. Hindi lang sa Metro Manila. Lumabas na yan sa iba't ibang mga regions at may local transmission na nga. Kaya nga raw tumaas itong kaso ng COVID-19, pumalo sa 17 at 16,000 kahapon at ng isang araw because of the Delta variant. Sa isang araw lang? Oho, yung 17,000 at 16,000, isang araw lang yon. Matindi. Ano, nakakapagtaka yan, ano? Hindi natin malaman kung saan nanggagaling yung mga yan. Anong kasunod yan? Virus Echo, Virus Fox, parang military. I don't mean to laugh because that's a serious matter. Pero meron pang news ako nabasa na siguro pwede mo confirm sa akin ito, Lourdes. Nasa sinapupunan yung bata, buntes. Nakitaan na sa Pasay na may COVID at posibleng Delta. Have you heard about that? Sa Pasay General Hospital? Yung 2 sanggol na positive sa COVID-19. Yes, oo, sa sa Pasay General Hospital. Yes, sa Pasay Correct. General Hospital. Lungkot niya, Kuya Eddie. Kaya nga sinasabi ni DOH Secretary Berhere, yung ginagawa nilang tracing at yung panghihikayat ng pagbabakuna, mahalaga yon. Mahalaga yon. Pakinggan natin. Our requirements now or our protocol based on expert recommendations is that we retest all of those who turned out positive for the whole genome sequence for Delta variant so that we have an extra layer of protection. We do not consider the second test as something official because as I've said, our general guideline or our protocol would be no repeat test anymore. We do active monitoring among all of them because
nakikinig at sa iyo, Lourdes, ang sinasabi dito nung Executive Vice President na si Dr. Campomanes sa St. Luke's, wag nang maghintay. Kung sila ay may hinihintay pang bakuna, kahihintay sila itatamaan ng COVID at lalong lalala at kabataan na ngayon ang nakikita nila ng mga na isusugod sa ospital, and they're practically out of rooms para sa regular na mga pasyente. Pakinggan natin ito. No more waiting. Kasi pag naghintay pa na naghintay, dahil hinihintay yung Moderna, hinihintay yung Johnson & Johnson, hinihintay yung Pfizer, magpabakuna na kayo. Dahil kahit na kayo tamaan ng Delta virus, hindi kayo para malugmok at para ma-ospital. Okay? At least merong efficacy yun. Meron kayong laban. Kahit na mababa ang visa nung kung ano man yung ginamit nyo, kung Sinovac o Astra or whatever. Mahalaga, sinasabi ni Dr. Campomanes na magpabakuna. Magpabakuna. Kung hindi magpabakuna, malungkot na pangyayari yun. Miss Lourdes Escaros. Lourdes, ano pa mga maidadagdag mo dyan sa mga happenings sa Metro Manila bago tayo pumulas at bumalik next week at 10 a.m. sa DZXL Army News Manila. At huwag niyong kakalimutan lang kung sinasabi niyo, kung kayo naantala ng pakikinig dahil nag-aabang kayo ng mga update kay Ugas and Manny Pacquiao and vice versa, pumunta kayo sa YouTube. Makatapos ng palatuntunan ito, mga siguro 10 minutes or 15 minutes after, nandoon na ang update nito. Ilagay nyo lang, Sapagkat Mahal Kita, 08-22-2021. Yung linggo, yung ano nyo ngayon, petsa nyo ngayon dyan. So Lourdes, ano ang kalalagayan ng panahon? Lagi ko tinatanong yan dahil sa mga ating kababayan dito na naglalakas loob na bumisita sa kanilang mahal sa buhay sa Pilipinas. Lourdes. Oo, every afternoon ay may hindi naman pumapasok kundi umuulan, no, sa ilang bahagi ng Metro Manila. Napansin ko lang like kahapon pagdating ng hapon, inuulan. At ito ay dahil pa rin sa bagyong Isang. So letter I, nasa letter I na po yung ating bagyo dito sa Pilipinas, bagyong Isang. At tayo ay nasa panahon na po ng tag-ulan dito sa Pilipinas. So far, hindi naman ganoon kalakas yung bagyo na pumasok ngayon dito sa Pilipinas na nagpapaulan sa iba't ibang panig ng Metro Manila at ng ating bansa. Okay, then number 2, syempre tinututukan natin at yan ang pag-uusapan din within this week kung ano ang result ng laban nga ni Senador Manny Pacquiao dahil after nyan ay mas may malaki siyang laban sa pag-uwi niya sa Pilipinas, particular yung kanya mga accusations, no, laban sa mga tanggapan ng gobyerno na umano'y talamak ang korupsyon. Ipagpapatuloy yan dahil kinakailangan na humarap din si Senador Manny Pacquiao dahil nasa kanya yung sinasabi niyang ebidensya at akusasyon na talamak ang korupsyon, particular sa kanyang binanggit ay ang Department of Health. Pangalawa, yung kanyang plano nga sa 2022. Dito rin malalaman after ng kanyang game. And i-update ko lang tulad ng sinabi ni Don Lino kanina dahil panalo rin po eto nga si Mark Magsayo laban naman sa kanyang katunggaling si Julio Ceja sa undercard bout sa laban ni Manny Pacquiao ngayong araw sa Las Vegas. Thank you, Don Lino.
Maraming salamat sa iyo, Miss Lourdes Escaros. At kung meron kaming malalamang informasyon dito patungkol sa nagaganap sa Las Vegas, Nevada with Manny Pacquiao and Ugas, karaka-raka kami kukoneksyon sa inyo riyan sa DZXL 558. Paalam ka na muna rito sa Estados Unidos. We'll see you next week, Miss Lourdes Escaros. At idadagdag natin sa mga nakikinig sa atin sa iba't ibang panig ng mundo, nasa MECQ na po ang National Capital Region. So, may konting may konting luwag. Hindi ko alam gaano kaluwag eh. May konting luwag from ECQ, pero ganun pa rin, di ba? Sabi ganun pa rin. So, parang binago lang, dinagdagan lang ng M. Ang ibig ko sabihin, yung quarantine classification sa National Capital Region ay medyo niluwagan. From ECQ, MECQ na po kami ngayon, pero bawal pa rin po yung mga dine-in al fresco, bawal pa rin po magbukas yung ilan sa mga tindahan except sa mga kinakailangan lamang like pharmacy, banks, at yung mga grocery stores and markets. Thank you everyone. Until next Sunday, abangan niyo ho kami sa programang ito. Thank you, Don Lino, America. Happy Sunday or Saturday dyan po sa Amerika, sa ating mga kasama sa RMN New York, USA. Thank you, Don Lino Celle mula sa Amerika. At mula naman sa Pilipinas, abangan pong laban, honey. Thank you, Don Lino. At dito sa Pilipinas, abangan ho natin alas 11 ngayong umaga. Bakbaka naman dito ho sa laban ni Senador Manny Pacquiao, the legend, at ng Olympian na si Ugas. Thank you everyone. Happy Sunday.